Bakit kailangan lumayo ang video? Lumayo ang video? Mas malapit kasi siya eh. Baka naka-zoom naman kasi. May zoom lang eh. Hindi. Ano na? Yaan mo na. Pansinin niyo. Ganyan yan pag nagpapapansin eh. Pansinin niyo ako. The little pata baby. Sige na natin si Enzo. At pala hindi muna natin inupo si Kali. Ay, oh. Alin? Parang pala hindi muna inupo. Hindi ako na. Ibay ko. Kali!